guys! Welcome back sa aking channel. Andito sa harap ko ngayon, almost 40. To be exact, 37 shades ng L'Oreal Color Rich Matte. Lahat to sa swatch ko ngayon for the love of lipstick. Alam niyo naman, sobrang love na love ko ang matte lipsticks. And gusto ko i-share sa inyo yung thoughts ko dito sa Color Rich Matte. In fact, i-compare ko siya with a high-end brand. I-compare natin to yung MAC and yung L'Oreal Color Rich. Alam nyo ba ito, 350 pesos lang. Ito, 1,000 plus. Hindi ko alam kung magkano yung exact na price. Yung MAC is Ruby Woo and this one is Blaze of Red. Ito yung kinalolokohan kong matte lipstick ngayon. Alam kong marami na akong nasubukan na lipsticks, especially matte lipsticks kasi yun talaga yung aking pinaka-paborito. So far, sa lahat ha, ito yung matte lipsticks na talagang wow. Kahit anong shade, wow talaga. Yung color payoff niya is amazing. Sa swatch man yan or sa lips, full talaga yung color. Kahit na maraming linya yung lips nyo, kung yun ang problema. Kahit na dry yung lips nyo, in fact, mas na moisturize pa yung lips. Hindi mukhang dry, hindi mukhang patchy. Kung ito pa lang yung pagbabasihan natin, guys, 350 pesos lang to. Up close, tingnan nyo yung itsura ng lipstick na to. Wala akong kuko! Shucks! Nakalimut ako. Okay po, I'm back with my nails. Pag titingnan mo siya ng malapitan, hindi mo akalain na 350 lang to. Yung feel niya, alam niyo yung pag hinawakan mo, parang may rubbery. Parang rubbery. Tapos sobrang elegante ng design. Anyway, packaging lang naman yan. Mas importante sa akin yung magiging performance ng lipstick. Okay, i-compare na natin ngayon yung MAC against dito sa L'Oreal Color Rich Matte. Mag-start muna tayo kay MAC. Ruby Woo Retro Matte Lipstick nila in Ruby Woo. So, iyan yung itsura. Magsuswatch lang muna ako dito. Oops. As you can see, almost para siyang clay. Hindi ganun ka smooth yung pag-glide. Compare natin ngayon siya with the L'Oreal Color Rich Matte. Ang shade nito is Blaze of Red. Ayan, isang swipe lang. As you can see, ang bilis ng i-glide. Isang layer lang yan ha, hindi ko na dinagdagan. Kitang-kita nyo kung gaano ka-full yung color. As you can see, dun sa MAC na lipstick, parang medyo nag-struggle pa ako sa pag-a-apply. Makikita nyo na may tugging, tapos kailangan pang ilang layer yung ilagay ko para maging full talaga siya sa lips. Sa L'Oreal Color Rich Matte naman, kitang-kita nyo na isang glide lang, full na kagad yung color. Kailangan ko lang siyang pantayin doon sa may bandang taas. Pero still, at saka unang-una guys, sa presyo. Kung ako tatanungin nyo guys, mas pipiliin ko yung mas mura. 350 pesos lang yung Color Rich Matte. For the price nung MAC, sa L'Oreal Color Rich Matte, makakadalawa or almost tatlo na lipstick ka na. Is it long-lasting? So, like normal na regular lipstick. Normal na regular pa na bullet lipstick na matte. Of course, pag kumain ka, matatanggal or kahit na uminom ka, matatanggal siya at magta-transfer. Pero alam nyo, sa totoo lang, ito yung matte na lipstick na sobrang komportable niya. Maliban sa mabilis siyang i-apply, never ako nagkaroon ng struggle sa kanya sa pag-apply. It's very lightweight sa labi. Talagang comparable siya sa mga high-end na brand. Hindi rin siya nagmumukhang dry sa lips kasi meron siyang jojoba oil, which is okay na okay, especially sa mayroon dry lips. Mostly ng mga shades na to, meron silang reds, browns, mauves na color. Meron din plum, pink, and coral. For sure, imposibleng hindi kayo makahanap ng shades na gusto nyo. In total, 40 shades ang available. Siguro hindi naman sila maglalabas ng ganun karaming shades kung hindi ganun kaganda yung lipstick. I swear, sa lahat ng mga budget, affordable, at locally available na lipsticks, isa sa mga isa-suggest ko to, lalong-lalo na po sa mga nahihirapan makahanap ng perfect na matte lipsticks. So, let's move on sa swatches. Alam ko, excited na kayo. Marami to, guys. Let's do this.
we survived! Akala ko hindi ako makakasurvive, but we did. Syempre, hindi pwedeng hindi ko sabihin sa inyo kung ano yung mga favorite ko na shades. 269 or Cafe de Flor, 217 Bloody Mary, 211 Spring Rosette, 274 Mauve Petal, and 287 Beige River. Tama ba yung pagkakapronounce ko? Pero anyway, comment kayo sa baba kung ano yung mga natipuhan nyo na shades, yung mga nagustuhan nyo. By the way, ang L'Oreal Color Rich Matte ay available sa Lazada. So, ilalagay ko na lang yung link sa description box if interested kayo in getting this. One of the best matte lipsticks out there na affordable, budget-friendly. Tingnan nyo naman, kahit nakailang swatch na ako, hindi nagbago yung aking labi. So, ganun siya ka-moisturizing. I'm very confident na 100% maisasuggest ko to sa inyo. Madali lang siyang tanggalin ha. Gamit lang kayo ng wet wipes. Yun lang yung ginamit ko. Kung hindi kayo kumain or hindi nyo naman masyadong ginagalaw yung labi nyo, as long as 6 na oras, magsastay siya sa labi. Ayun lang. Sana nagustuhan nyo to. Tsaka baka naman, pwede nyo i-thumbs up to para sa effort ko. Maraming salamat sa panonood. Marami pa tayong parating na videos, okay? See you again on my next one. Bye!